Okay, we'll continue our lesson with Module 5. Module 5 na tayo. Criminal behavior and measuring crime. So understanding criminal behavior would help us answer why and when this crime exists by knowing the nature of normal and abnormal behavior. This module would also help us to know on how to measure crime and why should we, as members of the society, be interested in crimes. Okay. Criminal psychology. So, psychology is the science of behavior and mental processes. Pag sinabi namang behavior, this refers to actions or activities. Ito yung kung ano yung nakikita mula sa tao. Okay? For example, nail bite ka, nakagat mo yung kuko mo. Yun. That's a behavior. Nag-nail bite ka. Okay? Criminal psychology is a subfield of general psychology where criminal is only in part by which phenomenon psychologists choose to study. So, in short, sabing criminal psychology, pinag-aaralan in a psychological manner ang mga kriminal. It may be defined as a study of criminal behavior, the study of criminal conduct and activities in an attempt to discover recurrent patterns and to formulate rules about his behavior. So, criminal psychology focuses really on criminal behavior. Pinag-aaralan yung mga criminals, ano ang nakakapag-contribute sa mga actions nila, ano ang mga naging influence nila sa pag-commit nila ng crimes and so on. So a major description of criminal psychology is the word behavior. So classifications of behavior. Normal behavior is also known as adaptive or adjusted behavior. Pag abnormal behavior naman, this is known as maladaptive or maladjusted behavior. Pag sinabing adjusted behavior, di ba, we are exposed to different environments. Kapag nasa school ka, it's a different environment. Kapag nasa bahay ka, different environment. If a person is not able to adjust his behavior according to the environment, then he is considered to have an abnormal behavior. Pero kung kaya naman niya mag-adjust and nakakapag-adapt siya, then meron siyang normal behavior. Pag sinabing abnormal behavior, there is, you can be considered somehow insane. May tama, may mali sa pag-iisip niya. So, kapag ikaw ay inakusahan sa korte at sinabi mo na at sinabi ng abogado mo na wala ka sa tamang pag-iisip nung ginawa mo yung krimen, then you will be subjected to the insanity defense na may problem ka sa pag-iisip kaya nagawa mo yung krimen at hindi ka aware na nagawa mo nga yung krimen. Kung maalala niyo yung sleepwalking example natin last time, ito yon. That's part of the insanity defense. Okay. So, we have different standards. The M. Norton rule, the irresistible impulse test, Durkheim rule, and the Bronner rule. This, kung mapapansin nyo, ito ay mga pangalan dahil itong standards ay nakukuha din sa mga decided cases. So, meron ng mga kaso, nagkaroon ng decision doon at yung decision ay ginagamit na rin para i-apply sa iba pang mga kaso. Ginagawa yan. That's called case law. Okay. Kinds of behavior. So as mentioned earlier, the important element in the definition of psychology is behavior. So as cited by Alicia Cahayon, behavior may be overt or covert behavior. Pag overt, nakikita. Pag covert, hindi nakikita ang behavior. We also have conscious or unconscious behavior. Pag sinabing conscious, you are aware of what you are doing. Pag unconscious, you are unaware of what you're doing. We also have simple and complex behavior. Pag sinabing simple, only one or a few neurons are used when you are doing the act. Pag complex naman, madaming neurons sa pag-iisip mo ang ginagamit while you were in commission of the certain act. We also have rational or irrational behavior. Pag rational,
alam mo kung ano yung actions mo. You have reasons why you did such actions. Pag irrational behavior naman, you do not know what your actions were. You have no reason. Kaya irrational. And then voluntary or involuntary behavior. Pag voluntary, sinadya mong gawin ng isang bagay. At kapag involuntary naman, hindi mo sinasadya o hindi sadya ang paggawa mo sa isang bagay. Parang yung, for example, pagtibok ng puso, that's involuntary. Kasi hindi mo naman naiisipin kung patitibukin ko ba yung puso ko o hindi. Okay? Involuntary siya, kumbaga kusa na. Pero pag sinabing voluntary, sadya ang paggawa. For example, ito, ipe-press ko yung right click, magra-right click ako sa aking mouse. So, that is considered a voluntary behavior. Okay? We also have different aspects of behavior, yung mga bagay na nakakaapekto sa behavior natin. Intellectual aspect, kapag mataas ang intellect mo o mababa ang intellect, may certain behavior yon. Emotional aspect, kapag galit ka, pag masaya ka, kapag masama ang pakiramdam mo, yung mga yan. Social aspect, yung mga nasa environment mo, makakaapekto din yan sa behavior mo. Moral aspect, yung mga paniniwala mo, yung beliefs mo. Then, psychosexual aspect, things that can affect your behavior dahil sexually motivated ka, psychosexual. Political aspect, dahil sinabi ng mga, ito ang dictates ng politics sa inyong lugar. Value or attitude, ito naman ay personal. Okay? Criminal formula, kailan ba nagkakaroon ng krimen? So, in explaining the birth of criminal behavior, we must consider three factors. Criminal tendency, yun yung letter T ha. C stands for crime. So, yung formula natin is crime equals tendency plus situation over resistance to temptation. Okay. So, pag sinabing tendency, ito yung kagustuhan mo na gawin ang krimen. Ito yung motivation mo para gawin ang krimen. Pag sinabi namang situation, as in literal na sitwasyon, kung meron ka bang oportunidad na gawin ang isang krimen o wala. At resistance to temptation, ito yung morals mo. Yung gagawin ko ba to o hindi? Kasi pag ginawa ko to, masama to. Pag ginawa ko to, baka mahuli ako at makulong. Yun, resistance. Okay? So, C is the crime or the criminal behavior, which is the actual act. The tendency is the desire or the intent or the motivation. And then, total situation is the opportunity, yung pagkakataon na magawa ang isang krimen. At resistance to temptation, yun na nga, yung pagdedesisyon mo kung gagawin mo ba o hindi ang isang krimen. At yun nga yung control. For example, merong babaeng nagse-cellphone, kasabay mo sa jeep. At ikaw ay, dalawa lang kayo sa jeep. Ngayon, meron bang opportunity na para gawin ng krimen? Gusto mong kunin yung cellphone niya? Meron bang oportunidad? Meron. Kasi nga, nagsi-cellphone nga siya, di ba? Yun na yung opportunity. Ang sunod na tanong, gusto mo bang kunin? Papasok siya ma'am, si control. Kung gusto mo siyang kunin, meron kang desire, meron kang intent, di ba? At kung gusto mo siyang kunin, sabihin natin, kailangan mo ng pera. So, nakita mo yung babae nagse-cellphone. At meron ka bang intent? Meron ka bang motive? Meron, kasi nga kailangan mo ng pera, di ba? Ang sunod na, so meron ng may sitwasyon, di ba? Yun yung letter S.
At meron ka ring motibo, yun yung letter T, yung tendency. Ang tanong ngayon, gagawin mo ba o hindi? Kaya siya over resistance to temptation. Kasi pag sinabi mong hindi mo gagawin, therefore, nagtagumpay yung control mo. Kapag sinabi mong gagawin mo, hindi siya nagtagumpay. At eto na yung sagot. Nagkaroon ka nga ng krimen. Paano natin aalisin ang krimen? Dito. Paano natin aalisin tong C? Control po. Aalisin natin yung control? Hindi po, para po maalis yung krimen, kailangan po control. So, aalisin natin tong R. Papalit ma'am sa C. Papalit sa C. So, resistance to temptation equals tendency plus situation over crime. Ganun pa rin Da- ma'am, no? Oo. So, paano mo siya gagawin? Aalisin mo ang kahit ano dito. Paano? Sabihin natin, same scenario. May babae, pero hindi siya nagsi-cellphone. Hindi natin alam kung may cellphone siya kasi nga andun lang siya, nakaupo lang siya doon nakasakay lang siya sa jeep. Pero may motivation ka kasi nga kailangan mo ng pera at ayaw mo rin magpapigil kasi nga kailangan mo yung pera. Pero dahil walang sitwasyon, may krimen ba? Wala. Wala. Okay. O paano nga kung yung nabanggit nyo, kinontrol mo yung sarili mo. So nawala itong R. So hindi mo rin magagawa yung krimen kahit pa na may sitwasyon at may motivation ka, pero dahil pinigilan mo yung sarili mo, walang krimen na mangyayari. Yung intention ma'am. Kapag meron kang sitwasyon, o babaeng nagsi-cellphone, at hindi ka rin naman nagre-resist sa temptation mo kasi nga may situation, pero wala ka namang motivation. Hindi mo naman kailangan ng pera, mayaman ka. May krimen ba? Wala din. So again, the answer is, in order for a crime to not be committed, alisin mo lang ang kahit alin dyan. Yan yung ginagamit sa policing, sa pagpupulis. 'Di ba? Kapag nagpapatrol, alam niyo yung patrol? Kapag yung mga pulis lumilibot sa lugar ninyo, wala lang, lumilibot lang sila. Nagdadaan yung pulis mobile, o kaya lakad-lakad yung mga pulis doon. Pinapakita nila na may pulis. We call that police visibility. So, ano ang nangyayari? Nawawala ang sitwasyon. Kasi inaalisan mo ng pagkakataon yung mga kriminal na makagawa ng krimen. Kahit pa may motibo sila at kahit pa hindi sila magpapapigil. Kailangan lang nila ng sitwasyon. Dahil may pulis, hindi nila magagawa yung krimen ng matagumpay. Parang ano lang yun ma'am yung halimbawa may patrol pero wala namang pulis. May sasakyan pero walang pulis sa mataong lugar. Parang ganun, nananakot lang sila para hindi magkaroon ng crime. May patrol pero walang pulis. Oo ma'am, front lang nila Paano yun. yun? Front. When we say patrol, this is the act of patrolling. Ito yung act na nag-iikot ang mga pulis. Sorry ma'am, sasakyan po pala. Yun. Yung mobile, yung vehicle. Yes, mobile po pala. Sorry. Okay. Somehow, that's a way to eradicate crime. O nga naman, may pulis o wala, pero kung may vehicle doon, alam natin, kanino ba tong vehicle? Diba sa pulis? Anytime, babalik na yung pulis. Hindi naman pwedeng nakapark lang din yun ng maghapon doon, diba? Siyempre, gagamitin yun. O kaya, yun na nga, ginagamit yun para mapigilan ang krimen. Masabing, may pulis dito. Ganun. Tama yun. Okay. So, anatomy of crime. In another way of understanding how crime exists in general, there are 3 elements or ingredients that must be present at the same time and place for crime to happen.
So these are the motive, instrumentality, and opportunity. So basically, it's the same dito. Iniba lang yung paraan ng pagpapaliwanag niya. Pero ito rin yun. Meron kang instrumentalities, opportunities, and motives para magawa mo ang crime. Ano yung opportunity? Yun nga, yung pagkakataon. Ito yung letter S sa kabila, yung situation. Yung babaeng nagse-cellphone. Yan yun. Motives. Ito yung letter T. The criminal tendency, the desire, the intent, yung kagustuhan mo na gawin ang isang krimen. And instrumentalities, yung kakayahan mo na gawin ang krimen. Hindi ito literal, well, in some way, this is also literal. Kung meron kang baril, kung meron kang kutsilyo, pero hindi lang yun. Ito yung kakayahan mo sa kabuuhan. For example, merong babaeng nagse-cellphone. Ito yun, sa jeep. As in, pinapangalandakan niya, meron siyang iPhone 56. Meron siyang motibo, kailangan niya ng pera. Kasi kailangan niya ng pambili ng aksi. Yun yung motive niya. Pero, baldado siya. Magagawa niya ba yung krimen? Mahahablot niya ba yung cellphone na yon at makakatakas siya? Mahahablot niya mo pero di siya makakatakas. Hindi rin siya magiging matagumpay, di ba? Yun. Nagawa ba yung crime? Hindi talaga in completion kasi nga walang instrumentalities. Kasi nga baldado siya. Okay. Paano kung meron siyang baril? Hindi na to baldado ha. Babaeng nagsa-cellphone at kailangan mo ng pera kasi bibili ka ng team mo sa Axie. Tapos meron kang baril, panakot. So tinutukan mo siya ng baril. O ibigay mo cellphone mo, kung hindi babarilin kita. Tapos nakuha mo yung cellphone. Meron ka ng crime. So again, paano mo aalisin ang crime sa mundo? Bawasan mo yung isa dito. Alisan mo siya ng motibo, alisan mo siya ng opportunity, alisan mo siya ng instrumentality. Okay. Determinants of behavior. So, ano ba ang makapagtutukoy kung ano ang behavior na meron ang isang tao o na maaaring magkaroon ng isang tao? Una, hereditary or biological factors na discuss na rin natin to noon. Ito yung naipasa sa'yo, yung mga katangian na yon, na mana mo. Genetic defects and faulty genes, diseases, endocrine imbalances, malnutrition, and other physical deprivations that can be carried out from one generation to another. Next, we have environmental factors, yung mga nasa environment mo, mga nasa paligid mo. Family background, childhood trauma, pathogenic family structure. Kapag may problem sa family ninyo, maaring inadequate family, kulang. As in, hindi ma-provide ang basic needs. Hindi kayo makakain 3 times a day, hindi kayo makapag-aral and others. Antisocial family, mga pamilyang hindi nakikisama sa iba, discordant or disturbed family and disrupted family. These are usually the broken homes. Either iniwan ang pamilya ng isang magulang or may namatay na magulang, yung mga ganan. Other determinants of behavior, your needs, your drives, and your motivations. Ano yung mga pangangailangan mo? Ano yung mga kagustuhan mo? Ano yung mga nagpo-push sa'yo para makuha ang isang bagay? Yun yung nagde-determine ng behavior. For example, kayo, gusto nyong maiahon sa hirap ang pamilya ninyo. Yun yung motivation ninyo. Kaya kayo nag-aaral ng mabuti. Gusto mo maging pogi. Kaya gusto mong magtrabaho para makapagpa-plastic surgery ka. Ganon. Yun yung mga drives, yun yung mga motivation natin. Okay? Okay, questions? Wala na po, ma'am.